Pill Health. <laughs> ang galing-galing-galing naman, mga boss, mga sir. Ang galing nyo, ang galing nyo. Sobra. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Sing kapal ng spalto. Sing kapal ng pader. Alam nyo ba yon? Okay na sana eh, pag sinabing Pill Health. Pang kalusugan. Pero bakit kami? Hmm? Alam nyo ba yon? Bakit kami, mga boss, mga ma'am, mga sir? Bakit kami, OFW? Anong tingin nyo sa amin? Mga mayayaman? Millionaires? Billionaires? Ha? Hindi kami mayaman. Alam nyo ba yon? Bago namin makuha yung 15,000, 20,000 na sahod, 25,000 na sahod, ay grabing pinagdaanan namin yan. Lumulobo yung eyebags namin sa ka-overtime. At bago pa namin makuha yan, ay grabe pang pakikipagtalo pa namin sa mga manager, mga supervisor. Ilista mo yung overtime namin dyan. Ang iba nagtatrabaho, walang overtime. Pinipilit pa ipatrabahoin, ngunit walang bayad yung overtime. Ay ito pa, pagdating ng sahod, ang kalahate, padala. Ang natitira kalahate, bayad ng bahay, bayad ng transport, bayad ng internet. Kakapiranggot na lang natitira sa amin, pagkain. At kung may natira, ay makakabili kami ng mga damit namin ganyan. Hindi kami mayaman dito mga boss, mga ma'am, mga sir. Alam nyo ba yon? Alam nyo ba yon? Tapos, ito pa. Ginawa nyo pang mandatory. Obligasyon pa namin ang magbayad. Hindi kami makakuha ng OEC pag hindi kami nagbayad. Edi wow. wow! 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 Ang kapal ng mukha nyo! Ha? Nangangati na ba yung mga kamay nyo? Hmm. Nangangati na ba yan? Gusto nyo bang Mm. gusto niyo bang mm. lagay sa mm. <laughs> alam na dis, alam na ang kap Pal. Diba? Ba't di kayo mag-isip ng ibang paraan kung saan kukuha ng pera? Ang dami dyan eh. Huwag kami. Hindi kami gatasan. Hindi kami baka na pwede niyong gatasan. Kahit ayaw na namin maglabas ng gata. Ang sakit lang eh. Tinuturin niyo kaming bagong bayani ay pokinam-inam-inam-pokinam-inam. Hmm? Hindi ko matatanggap na bagong bayani kami. Hindi. Hindi kami bagong bayani. Bagong gatasan. Bagong bakang gatasan ng Pilipinas yun. Namomblema nga kami dito eh, sa ayuda. Naghihintay nga kami ng ayuda ng gobyerno dahil nga dito sa crisis ng COVID-19, di ba? Naghihintay kami eh. Naghihintay sa wala. Eh, ang tagal na eh. Ang tagal na, oh. May na ngayon. Eh, kailan yung nagumbisa yung COVID-19? February, March? May na ngayon. Ah, sana. Eh, wow. Di diba? Hindi ko maintindihan. Anong nasa isip nyo, mga boss, mga ma'am, mga sir? Okay na sana eh. Universal Healthcare Law. Wow palakpakan. Magaling, magaling. Kasi libre ng lahat. Lahat ng magpapa-hospital, magpapa-check up, magpapa-dialysis, lahat magpapa-opera, magpapa tuli lahat, lahat. Libre na eh. Wow. Eh wow. Saan kukuha ng pera? Wale. Saan? Sa amin, mga OFW. Eh, potragis naman oh. Kami eh paano yung mga walang trabaho dito yung mga TNT eh paano yung mga uuwi lang dahil magbabakasyon paano yung uuwi lang na emergency na matayan yung uuwi ng distress OFW dahil binubog dito ni Ray? paano yung mga umuuwi -e dahil walang ipon dahil nga lahat ng mga sahod nila pinapadala sa Pilipinas ano, nga nga imbis na uuwi silang masaya uuwi silang malungkot dahil gagatasan nyo pa kukunan nyo pa ng pera nakakahiya naman oh maraming may mayayaman dyan sa Pilipinas? Ha? Nag-ooperate ng mga malalaking business dyan? Ba? Yan ang hindi nyo gatasan. Bakit kami? Eh, nagtatrabaho kami ng marangal dito. Tinitiis namin malayo sa pamilya. Tinitiis namin lahat ng lungkot. Tinitiis namin lahat ng mga sakit dito. Tinitiis namin yung minumura kami ng mga ibang lahi dito tapos yan ang kapalit yang ang kapalit magbabayad kami ng obligasyon hindi naman namin makukuha so, wala kami beneficyo halimbawa nagkasakit kami dito yung bang PhilHealth na yan eh makakatulong makakontak ko ba yung PhilHealth magbibigay ba kagad ng gamot di ba wale wala nga nga kami Sa saan nakuha ng idea sino bang nag-isip niyan? palakpakan grabe ang kakapal ng mga mukha nyo talaga no? Na? wala nang gustong umuwi ng Pilipinas dahil sa mga pag-iisip nyo tinuturin nyo bagong bayani pwede sa inyo na lang 'yan, sa inyo na lang. Kaplastikan lang 'yan. Kaplastikan 'yung pagtawag niyo sa amin, Bagong Bayan. 'Yan ang totoo. Kaplastikan lang. Pag sinabing OFW, tumataginting kaagad 'yung mga mata. Pera, pera. Hindi kami bangko dito, mga boss, mga ma'am, mga sir. Alam niyo ba 'yon? Binasa ko kanina eh. Mandatory, mandatory na magbabayad ang OFW. So pilitan. <laughs> pilitan, guys. So no payment, no OEC. <laughs> galing, mong galing. So, ibig sabihin, pag may baon kang 50,000, pauwi ng Pilipinas, so, isiparit mo na yung 20,000. Oh, 20,000, isiparit mo na yan. Kasi para yan sa PhilHealth. So, 30,000 na lang yung pera mo, pauwi. So, anong gagawin mo sa 30,000 ngayon? So, stay at home ka na lang. Kasi, 30,000, gagawin mong 1,000 a day. Yung gastos mo sa bakasyon mo, 1,000 a day. Eh, pag uwi mo, obligasyon mo po yung bayad ng kuryente, bayad ng tubig, bayad ng upa, bayad ng tuition hindi ba nila naisip yun? lalo yung pinapahirapan lalo yung binabaon kala nyo wala kami mga utang wala kami mga responsibilidad ito pa kaming mga OFW dito nag-iipon din kami yung perang iniipon namin kasama dyan ang pangarap namin. Pangarap namin sa kinabukasan na sana makapagpatayo kami ng bahay, na sana magkaroon kami ng sariling negosyo para hindi kami asa sa gobyerno, na sana mabibili namin yung magusto gusto namin. Hindi yan dapat mandatory. Nananawagan kami sa mga head dyan. Alam nyo, pagod na kaming mga OFW. Paano na lang pag isang araw isang araw, pahintulutan ng Diyos. Lahat ng OFW walang matitira o uwi sa bansang Pilipinas dahil pinapahirapan nyo. Kaya nyo bang buhayin? Kaya nyo bang pakainin? Kaya nyo bang bigyan ng magandang trabaho? Hindi kayo nag-iisip eh. Kayong mga nasa gobyerno dyan, kayo, hindi ko nila lahat. Pero yung mga kurap dyan, yung mga mukhang pera, ang kakapal ng mukha nyo. Hindi kami mga bakang gatasan dito, mga boss, mga ma'am, mga sir. Pag walang bang pondo yung universal healthcare nyo, ninyo, eh, sa amin nyo kukunin yung pera. Hindi kami mayayaman. So, 3% ng sahod natin ang mababawas. Wow. So, 1.5% interest kung late tayo magbayad. <laughs> so, kung hindi ka magbabayad daw, may interest pa. <laughs> Mas grabe pa pala to sa bangko. Kasi bangko, may consideration sila ngayon eh, kasi crisis eh. So, real talk lang tayo ha. Ah. Ang mga OFW, pa ano yan eh palipat-lipat ng trabaho yan eh swerte ka kung nasa company kang malaki kasi pag the end of uh, after 10 years okay makakakuha ka ng indemnity pag uh, uh, magresign resign or materminate ka okay yun swerte yung mga OFW gano'n e paano yung mga paano yung mga OFW na nagtatrabaho ng palipat-lipat ng company yung maliliit lang yung halimbawa yung mga sales sa shop sa maliit na after one year lilipat na naman sampung taon na sila dito ganitong palipat-lipat pagdating ng sampung taon wala silang makukuha so ibig sabihin yung pera nila hindi nila maiipon kasi every month sila magpapadala eh. tapos itong dagdag pa tong pillhead na to so hindi na lang kami uuwi kung ganun wala, wala na lang uuwi yan pag uuwi kami hindi na kami babalik Gano'n na lang pinapahirapan nyo eh wag naman ganun ma'am sir wag naman sa mahal nating pangulo tay hinaot ko na nakasama yung panglawas hinaot ko nga diyan ka sa gino palihog lang unta may lantawan ng proseso karon sa PhilHealth lantawan ng uh, kahimtang karon kay lisod yung kaya ni lisod kayo kung inana manggaling na mandatory di mga kakuhag uwis kung di mi magbayad sa sa philhealth, ay di na lang mi manguli di na lang po mi mo balik diri kung manguli man mi yun mga boss no so maraming maraming salamat at uh, mabuhay po kay lahat at uh, yun na nga Disagree talaga ako dito sa bagong patakaran ng PilHilt.